yung ama ng tahanan. Nagkautang, umabot yung utang niya ng 600,000 pesos, gawa ng e-sabong. Nagpakamatay, ang naiwan yung mga anak. So maraming mga social problems na nakadugtong. Wala nang limit, maski bata. Di ba? Basta meron siyang GCash, may PayPal, taya ng taya. Alam nyo, pagka ginagamit mo lang online, hindi mo nakikita yung actual cash na lumalabas eh. Sige ka lang na sige, bahala na si Batman. Doon nagkakaroon ng social problem. So ito yung tingnan natin, hindi lang e-sabong, kundi lahat ng klaseng gambling. Ano? Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.